It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawa! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng chicken inasal ala Mang Inasal po. Meron po tayong sausawan sa likod. Tapos yung drinks po natin, Coke. May rice po tayo sa likod. Pero before ang lahat, i-bless mo natin yung food ng nasa harapan. Bless us. Sa mga mahilig po ng chicken inasal po, sa lahat na nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Kain po. Isasawan po tayo. Tao. Sarap. Kain po. Sobrang lasa po. Sobrang lasa po niya po kasi overnight po ni mama yung chicken inasal.
Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Maraming salamat po sa laging andito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lagi pong nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa support. God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Pini Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go, at saka Rochella Kawad po. Sa Sulid Kaawaw po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update. Itsugi, Nanay Madselen, Jiner, Angie Monsor. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Senior Junior TV, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, Sisi Koy Rinis TV Watkins. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago aming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. Isa kay na confirmation sa simbahan.